EM 740i. No start, no display, battery light on, not charging, naka limp mode. Naging problema EMS tsaka yung kanyang instrument cluster, nawala ng display. Yung battery indicator sa dash nakailaw. Ang naging problema, wiring. And then yung EMS, clean on lang natin para umanda. So ang gamit natin, launch X341. Tapos yung start siya sa sa third gear. So na-solve na rin natin ang issue. Ang naging problema naman nun, binaba natin yung valve body. Tapos nire-program natin ang mga box. So kaya damage EMS nito, nirekta. So, pagdating sa akin, pinatay ko, ayaw na umandar. Pero na-solve naman. Testing natin. Ayan, may indicator na siya. Nag-indicate na pati yung indicator ng cambio, meron na rin. Battery light, gumana na yung kanyang mga display. Yun lang. BMW 740i.